Intutuking programa mituringan yang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya nakanamanal be. Stilong Kapampangan, siguradong ayos yan. King Belwan at Gelingan, patentadong epay lakwan. Ako po Princess San Diego. Tara na at Pisabyantala, King One Lifestyle. Maya Payaldo Cabales, COVID-19. May gitnang pabanwa inyan dintang yaing pandemya ng iti king kaya katamong yatu. Marakal na mo naman ing mi apektuan mapa-ekonomiya, negosyo, kapanintunan at bedareng marakal tamong kaluguran. King episode ay ni akayabe tayong metong tamong kabalen at metong atalasuyo king syudad ning San Fernando nam dinalan mo rin king sakit a COVID-19. Kaya katamong pakiramdaman ng kayang storya nung makanano na akabyusan iti. Councilor Reden Halili ng syudad ng San Fernando, welcome to the show, Maya Payaldo po. Maya pa Aldo kay ka Princess at karang may kanaganang manalbe kay GNN 44. Kwentuhan mo na kami man, Councilor, nung makanano at kapilan mo abalo na may infect na kaking virus na COVID-19 at eka ba may kakuno na ibalita mo hindi kem conflict? Actually, aliku ebrikupin magikong maging example ko kareng aliwang kasyudad tamo na bang kanita mingat la kasi masakit ing ma-infect yung COVID. Milyari ni Princess anyang February 12, may plano kami rin pamilya na mag-celebrate kaming Valentine's buong pamilya. So, bayo ita, even before, basta mikit-ikit kami rin anak, rin akit ko rin apo ko, kami kan lalaki, ang po'y ititabet, magpa-swab kami kasi ating kaming apo eh. So, para aiwasan bitang ating magpa-positive kaya kami o ating miyawa. So, yung gagawin mo magpa-swab kami. So, during that time, February 11, my wife, Harden and JR, may pa-antigen la. So, sabi ko karela, ko mas makay ko pa-swab ko RT-PCR, mas accurate siya ako. So, ikayo magpa-antigen kayo, ko bukas na ako mong maranon kaya Friday baka maranon na ako magpaswab panikwanan kung apalwal kay ing result bayo kami mako kay ni bale. So ito February 11 magpaswab la rin misis ko February 10 ng bengi magpaswab la after 30 to 45 minutes abalo dan kay antigen mabilis siya kasi so negative la. So pangaras na ning Thursday morning, ko lumal na akong bale, so ititabet, magpaalam ko, siyempre, balo mo naman pag ding misawa, pati mama ko, kailangan kang kumis, istungay ka kinis, mabarug ka, di ba? So, kinis kay titabet, kaya mo kinis kay lips, ne? So, ala akong balo ka niyan, ala kaming balo, kami nga, ala kaming balo. So ita, makulungan na akong bale, malakwanay kayong bale tita, after few hours, muntane Pasig. Muntane Karisina, para muna na kayong kaya, patay, magsabi ka Karisina, muntane kayong Tagaytay. So, February 12, 7 a.m., at yun ako kayong isolation, kayong San Isidro. So, may swab ko mga bandang 7:30 or 8. So, pagsabihan kitang doktor ka rin na pakisuyo ko sana na nung pwede, i-release niya kaagad yung kana kung result. Bang confident ko na ala akong isipan na pati positive ko. Ne? So, mirasing alas 2, mirasing alas 3, mirasing alas 4. So, dapat 4, mama ko na kami kasi po miras kami Tagaytay, late na.
So, bahala na. Anyway, ako, wala na akong panandaman. Ako. Okay na ako man ako. So, magbiyahe kami. Karasmik yung kilob na ng expressway, sabi ng Hariden, Daddy, baka may camera dito, makita tayo, wala tayong mask, may kasama tayong mga bata, mga baby. Kasi, din kaya ko kyung sakin, almost mag 1 year old, 2 years old, ang po pang 4 years old, yung kana akong anak, yung kana akong maduyang, ang po itang yaya, nanitang bunso. So, ilang din kaya ko rin. Ako mag-drive. So, yung Kalumi Expressway, may mask ko. King Expressway, ating metong numukurnitang, may merienda kami. Kaya itang metong food chain ka rin. So, mamangan ko, may lako ko mask. Di pagkwento kami, wala ko mask. Siyempre, wala ko ang balo. So, mayari kami mengan, may mask ko, miras kami king Manila, lalawin king email ko, ala talaga. So, paborin ko na Uling confident kung okay ko. O ba't, karas ko king takaytay, saktong kuldas ko king kotsi, lawin king cellphone ko, yung email ko, akit ke, positive ko. Ang gagawin ni mangilabot ko. Ikit ke, positive ko. Kung balo na yung panandaman ko, itang may papawas kong marimla, may bug kong mag-collapse, tang bala mo, balo mo, kung marap dudurot, lalakad dudurot ko, isipan ko, princess, nung sabyan ko, ang popanong aliko. Kasi, nung sabyan ko, itang dayo na nitang binyahimi, itang effort dareng anak kong megpabuk, may itong abale, tagaytay, po itang inandarang pamangan, itang may mag-ready la para kitang okasyon na Valentine's, miyabiya kami, masira. So, inisip ko din, nung ko pagtapat, bala mo ata, irresponsible ko kanini ako. Rening, kakabit ko keng risk deng apo ko, anak ko, ren ka akong asawa. So, decide ko, sinabi ko. So, maligwat salita, sinabi ko. Right after po na abalo yun ng result, ano po yung maging move you since ala kayo po Pampangay, niyang abalo yun po na positive kayo po king COVID-19? Itapin, kinuwento ko karela na positive ako. Ha? May nga syakla naman. May pasori ko karela, tsaka ako kikyak. Kasi kikyak ko linanitang may sirala tula. Wala mo may gikong kay. May gikong ako talagang dahilan ba't may tuloy. Itang balo ba may sirala tula rin pamilya mo? Lalo rin nga po mo, may kitikit la at sula king alwan lugar. Di ba? So, may pasori ko karela. Good thing naman din ka na akong sabi Daddy yan, okay lang yan. Walang may gusto niyan. Adama ka niyan. So, magandang gawin natin ito, Daddy yan, magsiuwian na muna tayo. Anyway, marami pang Valentine's, marami pang araw, marami pang panahon, marami pang okasyon na pwede tayong magsama-sama. Hindi lang naman ito ang last, sabi niya. So, ito, kayong maligos na, may manuli kami. Ako nang dili kayong saken ko. May ako tagaytay. May nga lili ko, maski maka-waste na ako. Uli na nitang magulo ko isip. Ay, isip itang may konsensya ko, may guilty ko. Itang giwa kong kapalpakan. kasi naman talagang ala akong balo. Ala akong panandaman. Asin, ala. Balo ta naman po na rin buri na mika COVID kayo and balo ko naman po na aliyo po kahit aliyo po kasalanan na mesira po ing lakad yu. Nung makanita po kayo po bang family na ikayo mo pinag-positive? Anyang kami kakawani kami, ako minuli na ako. Kinabukasan i-misis ko ang po itang bunso ko, po yung asawa na po itang anak po itang yayara, mintala Pasig, magpaswabla ka rin. After one day, pikisuyo na yung manuyang po, Jeron, na lumala rin result. Linwal naman din result is negative naman. Pero nung tutusin,
detang anak, inganak ni JR po Tita Bet, anong talagang positive la reta, during that time, positive na kasi Tita Bet, kaya biking matutod, kaya kasabi king mamangan. Nung nano ing tiltila na, yan tiltilan ko. Istong kay bat kong mengan, minum ko, itang basong pigamitan ko, dinan keng danom, beke kaya, tsaka kaya dinan vitamins para minum yan. Kauliyo po Pampanga kanita, mag-isolate na kayo po ba king Balemo or magpadala kayo po king hospital or karen pong isolation facilities na available tam? Actually, bayo kami mikakawani, sabi na rin anak ko, Daddy, magpa-confine ka sa hospital. Kahit saan mo gustong hospital, magpa-confine ka. Huwag mong iisipin kung ano yung gastos, kaming bahala. Thank you mga anak. Thank you. So, inaos kay Dr. Mercado ng City Health Office. Sabi ko kaya, jambing inaos kaya pa mo rin makibat naman ni Dr. Mercado. Sabi ko kaya, Doc, pakikwa mo na ako kwarto kay Green City. Ako makanyan, karing ko mag-isolate ako makanyan. Sige po, Ana. So ito, atin akong kasabing hospital. During those dates, ala pang masyadong COVID. So, malwalis yung hospital. Sabi liman, ikwa kang kwarto mo. So, ito, minuli ko, miras ko kayong Bale Princess, mga alas 2 ng ganingaldo. Anyang karas ko kayong Bale, akong dili. Ako may patutod. Siyempre, ayos mo ang mga palyari. So, yung gawa ko na mo, may glinis kong Bale. Ganaganang telanan ko, ang pong possible kong talnan, penisprayan kong alcohol. Yung kana akong bedsheets, rin pundang ulunan, then kumot, leko ko na lang, tinipon ko na lang, retang sinulod kong baro, manibat, niyang retang ipa makapipi, tinipon ko na lang, tinipa ko na keng luwal, kahit ang miras na itang alas 7, may kape ko, mendilo na ako, so, may ayos-ayos kong bang bagya-bagya kayang Bale. So, miras ko keng kitang puntong sabi ko, itong mag-stay ko keng hospital, puta masira ako, buntok ako. Yung sabi na matura keng hospital, kasi, isip ko mo, ang diyan nga akong dili keng kwarto ko, ala kong kayabe, kilob na nimpating hapon, bala mga inipan ko. Makanano pa nung adwa akong Dominggong akong dili keng kwarto nung 4x4 itang kwarto ko. Karin kumudurot-durot, ala akong nakakita tao. Sabi ko, masira ako, buntok ako. Maboard ko, may stress ko. So, kasi, balo mo ba, sabi na rin, doktor, iso ka nung mimisip ka, at yung tendensing kumaskup ka salo. So, nung keng kakaisip ko, kumaskup ko salo, mga nervisa na ako, api ma-ICU na ako, ma-intubate na ako. Gana-gana na, parang naman, bagya ka sakit, buntok, bagya ka manguko, mag-nervisa na ka, di ba? Pero, inggewa ko, big decision ko, inaos kayo pa si Bayo Doktor. Dok, ako, muna ako, ako munta keng Green City. Munta na ako mukeng isolation. Nung pwede ko mag-isabi kaya ka, pantun muna akong kwarto. Ako diyang malatiya mo ako. Ayo po, sige yan ang Dr. Mercado. Niya kagana ka dugi Dr. Mercado, niya kagana tutuman. So, pengwa na akong kwarto, anyang kay Doc, atin niya bang electric fan ita? Ay, po na, air condition niya po ito. Ay, salamat Doc. Ako makain. So, karas ko nga, bandang kay ka rin, karas ko keng isolation. Deng, staff na ning city, ren doctors, selubungan da ako ilangan. Selubungan da ako. Apangunahan ng doktora kanlas, ampoy ami. Ano ka, very welcome. So, bala mo, may kahit kumipaldan ko, bala mo, tsuko kanini kem balay ako, dening tao keni, taga-kalabi ako magobra ken city. Since abanggit yun po keng isolation facility na po ning Ciudad San Fernando kumusta po ka rin? Kumusta po yung staff? Kumusta po yung pamangan? Kumusta po yung environment? At makanano po yung pamamyeda pong panulo? Balo mo, damo balo rin tao San Fernando rin remeng positive COVID. Nung balo damong nung naning king isolation facility mo, ay alang munta hospital. Balo mo bakit?
Reng empleyado tamo, asno kaganaka. Bala mo at chuya ating kang kapatad at chuka rin, bala mo chuya pengari mo, chuya asawa mo, na nung makanano lakasi kaso. Datang ka rin, makayayos din kama mo, gana-gana, datang ingalas, almusal, at maranon, datang yung pagtuan, eka pa man maranop, at yun yung pagtuan, eka pa man mirasing alas 5, at inakang hapunan, baka maranon, datanganda ka rin nurse, kunanda ka oxygen level, ang pong pulse rate, ang popang kunanda ka test da ka sugar, blood pressure. Ito, dinidanda kong panulo, yung balo kong binyarang panulo ka na ako ka rin is 14 vitamin C, 14 multivitamins, ang popang apulong paracetamol. Dito mo rin binyada ka na akong panulo. Kimpa magbalik tamo counselor ne isundo tayo pa po ing storya yu and experiences yu po regarding king COVID-19. Eko po mama ko, eko po tata Billy, magbalik ya pa ing One Lifestyle. Magbalik ya po ing One Lifestyle. Kaya be tayo pamurin po in Councilor ng Siyudad San Fernando, Councilor Reden Halili. Councilor, nano naman po yung experience yung retang akayabe yung king facility? Megi kong masaya kitang pang-COVID ko. Alam mo, isipan ko, siguro ako, ating kung purpose o ba't mira sukeni ako, ako sarili ko. Kung pwedeng kabudda ko mo makakulong kini kwarto ko, kasi abalitan ko, din ka na akong kayabe, retang anyang binging February 13, deta ka na akong kayabe, may tipon lang ka, no, mag-pril at saka lang may papagkwento. So, pangabak, kinabukasan niya February 14, sinabi ko karela, makiyabe ako kaya kayo po atang bingi ako karela. Sige po, ana. So, ito, may restang bingi, may kiyabe ako karela, sabi ko, pwede ko bang ako mag-lead keng prayer ako? Bayo tamo mo ipagkwento ako. Ay, sige po, ana. So, mag-pray ko. Kaya ba't ko mag-pray, mag-testimony ko karela, kinwento ko nung 9 milyari ka na ako, basta kitang minuna ako kinwento kaya kayo, So, from there, dengabi ako, may mag-share na lang naman nung nani making experience daw. So, may ipaldan kami, tang megi kami komportable ka rin bawat metong, So, from there, itang puntong ita, booming group, team positive. Not because we are COVID positive, Buri sabihin na team positive, misip kaming positive. Uling istong minisip kaming negative po ito, mga tsugi kami kayong COVID-19. So, ita, tuloy-tuloy ita, pangabingi, the second night, na kayabi ko lang, at kita na kaming park. So, reka na akong kayabi, may original ka rin, na organize kita group, Boy Tickling, Jim Philip, Belgium, Jepoy, po pa rin aliwa. Apin din yung original ka rin dito, na ilang kaya yung may guys. So ito, parang bingi ka. From that night, at din ka na akong kaluburan at yun na magpadalang prutas. Kung tanda nung namin buriko, sabi ko, okay kumuha, wali na padalan kang prutas, sana naman yan. Nung akong padalan mo, okay na ako, wali na ako. Bakit napilan ko wari kaya na, mga 30 kami ako. O sige na, padala ko kinan. Kaya padala sa banggitan kaya para mo makapagpasalamat ko kang Councilor Buboy. Twice ang pepadala kakong prutas sa box, aliwaliwang prutas, box. So, itang binging nga ito, balang binging atin niya padala, didinan ko rin ka na akong kayabe, pasyente. At ating aliwang mami, padala lang pizza, balang binging, chichempuda na mag-fellowship kami. At po ating mag-graduate, lumulang ang before lunch, asahan mo pa hanggat panapon magpadala lang merienda. At dakal mo rin experiences na masanting na ating kaming kayabi ka rin, Princess, Nanay Julie. May COVID jo, di alari keng kay, di nga anak na likwano keng bale, alalang pamangan, alalang pera, mangyaking matwa. Dan kitdan miyaw ba't kikyak kasi mapapag-share yan, ibig sang mag-share, tatakabo niya mo kikyak. So kaya rin na nitang sharing me that night, peg sabihin ke,
anong problema mo? Ba't dugo kalungkot mo? Ako ba yan? Di ata po nga anak ko, alala po pamangan, ala ko pong likuan pera karela, At saka po, ela po milwal bale, para sa alin pamangan, dyan ang atilang pera, kasi kakamuha ng do receiving mimbale, mga kanyan. O sige, nakamalungkot, na ano po number din anak mo, ako makanyan karela. So, binyay na yung po number, binyay kay kang Tita Bet yung number. So, Tita Bet, early in the morning, piyapadala yung pamangan, abiyas ang po dilata, pong egana po pang dininanong kas. So, anyang pangabingi, masayaning matuwa. Mila ko na kayang isip na ing tumakas. Kasi, akala kong sinabi, tatakas itang matungay ito. Adwang beses yung may attempt ang binging first night na, adwang beses mag-attempt tumakas. Mutaya ka nung kitang digot, salikot siya ka rin para makahuli yun. So, anyang second night na abalo na lang at tinupamangan, kanita na kinuwento kaya kami na adwang pala beses make attempt. Bali rin akayabe yung puking facilities ne, king bawat metong kayo puki ng wang strength. And kem kung akwento yung counselor, po mayayari yung serbisyo publiko hanggang at kayo puking isolation facility. Ay, kasi bala mo naman, yan yung kami, yan peka bala mo, yung peka profession mi na at peka advocacy mi itang sumaba ng tabi. Ang kakita nga Gyumi mi naman, naman sobrang gamugit ng Gyumi. At di ba metong ka rin, Princess, atin niyang anak 2 years old. Yung anak, possibly 2 years old. Alayan pa niya ling gatas. Kikyak naman. Siyempre, kitang atsutan ako man ka rin. Kaya pasaligay doon gatas, kitang taong, karing staff, tamo ka rin, kaya pasaligay doon. Mura na naman tang gatas na, kaya pasaligay naman. At itang metong, ing asawa na, likwane, king JBL, positive ya, mag-dialysis ya, ing anak na, positive ya, ing ima, at suya ka rin, ilang tabaya na ning anak. So, anyang mag-graduate ni, dining kaya kaming kayabi, may solicit sa bawat members. Sabi ko rin, magkait kayo, adyan magkano mo ako. Inong nanitang kulang ako na magdag. Itang metong, baka yan mo naman, may solicit kami kaya rin bawat metong, at yung mga adwang anak na, at yung palsy, cerebral palsy or what. So, kaya men. So, alam mo talaga meto kaming pamilya ka rin. Makalano kaming meto nga pamilya ka rin. Princess, 5:30 in the morning, may pangatok kami, panggising kami, mag-jogging kami sabi-sabi. At 5 p.m., panapon, mag-jogging na kaya na naman. And then, kabat big jogging, mag-dinner, mandilo, mag-fellowship na kami. Fast forward tampunin yung akabusan nyo na COVID-19. Kagraduate nyo po, balitan ko po atin kayong resolution na pinastaking council. Kwentuhan nyo na kaman po na Nuya Prita. Itong resolution na ang katantala rin ng establishments, private and government agencies, the malls, the cinema, ring schools na agkatan nilang mga di atin lang na maski man sabi-sabi, pero ating tamong common prayer. Itang ating tamong united in prayer ka itamon Kenny. So sana din ganang makabalo kitang resolution na ita gawan da itang bagkaila mga dita mo at balo kasi ako naman na-join nung akong dili. So balo ko ating manakiti katamo na maninaya na sumamanya tamong sao kaya ausantaya para i-grant na itang katamong anyawaran kayo. Any advice po karetang tao na maging positive po king COVID-19? Kareta pong pamilyada, ang po king society, kung makanano da po i-handle yung makanitang situation? Siguro, yung masating Kenny, atin lapamon damdaman symptoms, mag-quarantine na lang. Retang minor sakit ka buntok, minor mag-LBM ka, minor lagnat ka, o lalo pa sa may ka-sore throat ka, kailangan mag-isolate na ka. Mo na paninayan na mag-test ka pa para mag-positive ka. Balo mo, atin tamong obligasyon, atin tamong responsibility bawat may tao. Lalo na itamong anak ka rin kaya katamong pengari. Itamo kasi nga pengang anak, luluwal tamo, o takay muli taking bale, kaya biya talaga pengar tamo, mamangang tamo sabi-sabi. So, madagol impossibility nung ika-pasid ka, ayawa mo rin buong pamilya. At buri ko rin sabihan kayo, kareng manalbe na, i-mother kurugo,
may COVID ya, anya po nga baluming positive yung mother ko, within 12 hours mo po, after 12 hours mo po, mete ima ko. So, princess, kaya ka, pati kaya ka na, sasabihin ko kaya ini, kareng ka na kung di kareng manal bene, while atin kayong time, while there is an opportunity na apakityo, kareng kaya kayong pengari, nung makananuyo lang kaluguran, makananuyo lang pagmalasakitan, gawa nyo ng ini. Yun na paninayan itandatang yung panahon na magsisi kayo. Yaku, magsisi ko. Dakal ko pa magkulang palaki yung pengari ko, anyang mawalay mako, tako isip, yung pa magkulang ko kamako. Kaya sarili ko na katugol ko pala, pamagkulang kayong mako, mo pala, kailangan po tamangailangan yan, pero yung pengaran mo pala niya, di na ali pala. Kailangan paltumok yung pengaran mo na kaluguran may mag-I love you ko, kaulan niya, uman me. Balo mo, metong pababayad ka na ako, itang anyang datang lima ako, manibat sa Batangas, kanya kasi may COVID Batangas. Inaus na ako, kinis na ako, mother ko. Kinis na ako. Ako naman, kiniskia naman, bago ko positive nima, pero kiniskia pa mo rin. Kasi, baka nanunong niya kinisima ako during that time. Sabi ko, kayo ka pa mo kikis yung pagkikis kasi positive ko. Imagine namin maging feeling ko nung may walay ma ako kahit pinigil kayong inuman ako. So, di ba, nakasakit. Pero, still pa mo rin, kailangan, alata ng akarapat, potang din pengari tamo rin, kalugulang tamo kayong biye. At yun, 6 feet under the ground, etang nalata na gawa. Palagi ko sasabihan, karang anak ko, karang pangunakan ko, potang may wala ning pengari o nino man yung kaluguran nyo kembe. Gusto nga ipepakit at ayo sinabing I love you, ayo sinabi, ayo kinahol, ayo kikis. Ala na ko nga gawa. Agyang gumamit kayo pang mga regular speakers, ang pang pekamala microphone para gulisak yung ma, I love you, tay, I love you, ingkong, I love you, kuya, atse, I love you. Ala na. Do it now. Ngayon pa, patuloy ng kaluguran nyo lang. Naman kailangan na maging magarbo, ipamapakit sa lugar, lubot ka rin pengari. Pakita na nyo lamang ng makananoy lang kaluguran din pengari. We're very sorry po for your loss, Counselor. And balo na po ning kayong pengari na kaluguran niya. And sabi dapin po ding mga tuwa, metong laring kaya katamong pengari, alalang kapalit. So, Counselor, king last question ko po, nanuya po in lesson o in takeaway na ikwayo po, king experience yung king COVID-19. Making experience ko, para personal ko, bala mo, I took it positive kasi ating kung agawa karata kapwa akong pasyente ating kung instill karelang mind na eta mo dapat na kakawani keng Diyos kailangan palagi tang mamaos, palagi tang mangadi keng nanuman bagi at nung pwede mo sana keng pamangadi mo nakapalaging manyag nakapalaging mag-request dapat pasalamat na kamo kasi sabi dapin na mo kailangan manyag kasi balo na yung pamangailangan mo ng Diyos balo na yung pamangailangan mo so kailangan mo kini itang nanuman yung negative kembiya mo baliktaran mo yung positive bang ating kang masating agawa kembiya keng kapwa mo at kitang metong banda kitang pangawala ng maku itapin kano pa ni sabihin ko kareng kakatamong manon be kareng kaya nakan ken na habang ipatawli, ingay gana-gana, pakita na nyo ng lugod din pengariyo, tawala naman din magkamali, pero still pengari tala rin, na kailangan talang luguran at respetuan at di nan pansin keng Aldoldo nung marayo ko man karela, usmo siguro, pwede na karela na sabihin mo kalma, mimingat ka ken, I love you, tay, ka masyado lulwal, I love you, makanita ba? So, ako makanita mo yung pwede kong i-share ka rin kaya nakan, at ka rin kana kung kaya maging COVID positive. Pasalamat mo kayong Ginoo, at nagpasanta mo yan.
Ako kasi maniwala ko nakadin ng pagsubok ning Ginoo ning Dios nung yamogyo So balo ko ayayak din inana kong makanita para ating kong agawa kaya tang tao matsuking isolation at atin kong maging purpose kaya tang 14 days na atsu ko ka rin na kumesaya nga oras panahon. Dakala salamat, Councilor Reden. King oras sabi niya mo kaya kami. King kwentong sa paka, inspirasyon. Sigurado dakala abalo rin kaya katamong talapanalbe. At pangadi ko po na sana di na kayo pang masanti nga pangatawan ng Ginoo. At sana po dakal kayo pa po asopan ka rin kaya katamong kabalen. Lalo na po kayo ng syudad ng San Fernando. Dakal kong salamat. Thank you mo rin, Princess. Thank you mo rin. Thank you mo rin. Akit me ing tunay kapampangan, king estilo, forma, at pamangan. Akit me ing tunay kapampangan, king estilo, forma, at pamangan. Siguradong epay lakwan, yang nanumang larangan. Para king masanting aparasan, agyo ng makisapalaran, at alisang kaning kasakitan, nung kayang panalakaran, ing kayang kapagnasan. Yan, ing kapampangan. Pakatanda ng tamo po, nung nanoy kaya katamong tenam, yamurin ing kaya katamong pupulan, niya kaya katamong panikwanan, panemanyalbag, bini, ning kayapan. Ang aking tutukitampong pamitalamitam, ako po Princess San Diego, at iti ing One Lifestyle.